head transplant. Ito ay isang experimental surgical operation kung saan ililipat ang ulo ng pasyente sa panibagong katawan. Base sa teorya, ang nais makamit ng operasyong ito ay mapahaba ang buhay ng mga pasyenteng may karamdaman sa physical na pangangatawan tulad ng Wernicke-Hoffmann disease, kung saan ang muscle sa katawan ng pasyente ay unti-unti nasisira habang nananatiling malusog ang ulo nito. Ito rin daw ay maaaring magbukas ng oportunidad para sa mga taong ayaw tumanda at sa may mga malulubhang karamdaman. Sa isang banda, naging mailap ang usapin na to sa mainstream medical science. Dahil bukod daw sa sobrang critical ang operasyong ito at mababa pa raw ang tsansang mabuhay ang pasyente, hindi raw ito makatao. Kakailanganin kasi ng isang malusog na katawan upang magawa ang operasyong ito. Bale, isang buhay ang siguradong mawawala at nasa malaking peligro naman ang buhay ng pasyente. Base naman sa mga impormasyon o mga balita, may mga naka-reserve na silang mga katawan na gagamitin para sa head transplant. Ito daw ay dinonate at mga katawan ng mga taong brain dead. Sa kasalukuyan, may isang doktor na nais maging kauna-unahang makagawa ng prosesong ito. Siya ay si Dr. Sergio Canavero, isang Italian neurosurgeon. Taong 1982 nang sinimulan niyang pag-aralan ang posibilidad ng head transplant procedure. At noong 2015, naakit ng media sa balita na malapit na itong makamit at maging isang matagumpay na operasyon. Base sa kanyang teorya, ang unang prosesong gagawin ay papanamigin ang katawan ng pasyente at ang katawan na paglilipatan nito. Ito ay isang kilalang proseso sa medisina kung saan ay mapapanatiling buhay ang brain cells ng pasyente, saka hihiwain ang ibabaw na bahagi ng leeg upang lumabas ang blood vessels at muscles. Mula dito, i-coconnect ang blood vessels sa pamamagitan ng tube sa katawan ng paglilipatan ng ulo ng pasyente. At gamit ang napakatalas na diamond knife, saka puputulin ang spinal cord at iba pang masaselang bahagi sa leeg ng pasyente. Pagkatapos ay ang pinakamaselang bahagi ng operasyon, kung saan pagkokonektahin ang lahat ng parte ng leeg sa bago nitong katawan. Bukod sa spinal cord, mayroong 10,000 nerves at tissue na kailangang maikabit ng maayos upang masiguro ang kaligtasan ng pasyente. Gamit ang espesyal na glue o pandikit na kung tawagin ay polyethylene glycol, pagdidikitin ito ang mga tissue at nerves at muscles ng leeg ng pasyente. Ang glue o pandikit na gagamitin dito ay nakikita din sa printer ng computer at gamit na sangkap sa lotion. Ayon kay Dr. Canavero, ang pandikit na ito ay isa sa pinaka-importanteng gamit para maisagawa ng maayos ang operasyong ito. Matapos ang operasyon, isa sa ilalim sa coma ang katawan ng pasyente sa loob ng 3 araw. Ito ay upang masiguro na hindi gagalaw at para magdikit na maigi ang mga ugat at muscle sa ulo ng bagong katawan nito. Tinatayang kakailanganin ng 80 surgeon at aabuti ng 36 na oras at gagastos ng 10,000,000 euro dollars para maisagawa ang operasyong ito. Gayun pa man, marami pa ding mga kapwa niya neurosurgeon ang hindi kumbinsido at tutol sa pagsasagawa nito. Subalit sa kabila ng mga negatibong komento o pananaw ng ibang mga doktor, nagkaroon ng isang volunteer na gustong sumailalim sa kauna-unahang head transplant sa buong mundo. Siya ay si Valery Spiridonov, isang Russian program manager na may karamdaman na spinal muscular atrophy o muscle wasting disease. Nakatakda sa ng gawin ng operasyon noong 2017, subalit nagkaroon ng problema pinansyal at nausog ng nausog ang nakatakdasan ng head transplant. Hanggang kalaunan ay nag-back out ang volunteer na to sa kadahilan ng nabihiyaan siya na kanyang kasintaan ng isang anak at meron pa siyang mga responsibilidad na hindi niya pa kayang iwan ng matagal bilang isang head ng isang company.
Sa kasalukuyan, si Dr. Canavero ay nasa China at sa tulong ng ilang eksperto doon, patuloy pa rin ang kanyang research sa pambihirang operasyon na ito. Isa pa lamang to sa mga susunod pa nating video.